Kain pa. Isang masayang araw sa inyong lahat mga kasolid. At isang masayang araw din sa'yo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Masayang araw sa inyo mga kasolid. At dahil kakatapos lang natin sa laman loob na naman ngayon. Tabang loob pa rin. Kaya lang, laman loob ng manok. Kaya ang recipe natin ngayon, magluluto tayo ng spicy adobong laman loob ng manok. Yun o. Ay, Gusto mo ba yan, Mrs. Kitchen? sarap nito oh. Bali, ang ginawa ko dito mga kasolid, pinakuluan ko na siya ng may luya at may asin. At pinalambot ko na rin, no? May itlog ka pa. So, ang gagawin natin dito, puputulin lang natin yung mga mahaba. Sobrang haba naman kasi pag kinain mo. Yan yung saktuhan lang. Baka magawang ano siya, spaghetti. Ito yung masarap dyan, Miss Kitchen, no? Yung laman-laman. At may shoutout nga pala kami mamaya mga kasolid. Yan, tapos na natin iwain. At meron din tayong ditong balon-balunan, tsaka atay. Lalagyan din natin ng itlog, yun o. Babalatan natin mamaya to. So start na tayo maggisa mga kasolid. At dahil mainit na ating mantika, start na tayo maggisa. Unahin lang natin ang sibuyas. Sunod na rin natin ang asawa niya, yung bawang. Mapaparami na naman ang kain mo niyan, Mrs. Kitchen, no? Sobrang lasa ng niluluto natin, hindi pwedeng papagin, no? Kailangan talaga ng kanin. Siyempre, sunod na natin ang laman loob ng manok, yun, no? Ang bango-bango, no? Sasangkapan lang natin ang oyster sauce. Sunod na rin natin ang durog na paminta. Yun, no? Lalagyan din natin ang toyo. Tansya-tansya lang to mga kasolid. Napakabango, Mrs. Kitchen. Gutom ka na ba? Hindi na nagsasalita yung camera girl mo dahil gutom na. Hinanay ko. Hinanay tuhod ko. At hayaan lang natin kumulo ito mga kasolid hanggang sa sipsipin ng laman loob yung nilagay natin mga ingredients. Sarap po. Yun o, dahil dry na siya mga kasolid, lalagyan natin ng pampalasa. Yun o. Lalagyan natin ng konting tubig. Konti lang. Yun. At papakulwan lang natin siya ng konti mga kasolid. Sunod na natin ang asukal, siyempre. Sabi ng manok, we, adobong tuyo talaga yung luto natin ngayon. Siyempre, ilalagay na natin yung itlog. Yan. Malaki ng itlog. At maglalagay na rin tayo ng suka. Tansyahin nyo lang yung suka mga kasol, kung anong klaseng Asin. asim ang gusto nyo.
Siyempre, yung all-time favorite, ilagay na rin natin. Yun, no? At anong gagawin ni Sis Litchen? Kain na na. Kain na mga kasolid. Tirahin na natin yan. So ngayon mga kasolid, dito na ating nilutong spicy, laman loob ng manok. Yun, no? Sarap. Adobong toyo siya, oh. Tapos may kasama pang itlog. So ano pang hinihintay natin? Kainin na natin. May shoutout po mamaya pagkatapos namin kumain mga kasolid. Kain na po tayo. Tirahin mo na yan, Miss Kitchen. Eh, Ako gusto ko yung sili, mamaya na lang to. mamantika. Ayun, oh. Meron tayong yun, oh, yung bituka ng baboy. Ba? Grabe. Kain po. Malasa. Atay, ito atay. Atay ng manok. Try natin yung itlog, yun, oh. Kain po tayo, Madam ni Crafty Lady. Sarap nito, madam, oh. Sobrang napakalasa, no? Grabe. Yun, oh. Kain pa. Sarap. Kain po tayo. Try natin yung balang-balunan, yun, oh. Nakapakalambot, no? Grabe. Pinoy na Pinoy talaga ang pagkain natin ngayon. Sarap. May bisita tayo. Nagmamantika po, oh. Kain pa. Tumutulo, oh. Sarap. Meron pa hindi natikman dito, yung atay. Oo. Ito yung atay naman, oh. Bak. Sarap. Saw-saw natin yung itlog sa mantika. Nagmamantika, no? Bak. Kap. Eh. Tipid siyang kainan na, Miss Jen. Nainitan ng sasarap. Grabe. Kap. Masarap yung pagkakadali na ano natin, bituka. Maanghang-anghang. Kain po. Sarap. Saktong-sakting lasa, no? Akay, oh. Init. Bagong luto kasi kaya mainit. Umuusok-usok pa kasi mga kasolid. Sarap. Kain po. Tutulungan na ito sa amin mo. No.
Sarap nito mga ka-solid. Try nyo to. Nagpawisan na ako sa sarap. Sa anghang. Last ko na to. Grabe. Anghang. The best. Grabe, sobrang sarap mga solid. At bago po kami magpala, mag-shoutout na po ako. Habang kumain si Miss Kitchen. Shoutout po kay Waiting IO12. Kay Airhick TV, shoutout po. Shoutout po. Gardening Perth, Western Australia. Katropang Gala Vlog, shoutout po. Wad Sky Tech, shoutout. Si Sir Macro Bless Balaguer, solid subscriber, salamat po. Si Pocholo Ray, shoutout po. Shoutout po. Sarap Lamon, ba, ganda na nga nito. Sarap Lamon, shoutout. Rap lamon. Vienna Vlog, shoutout po. Shoutout po. Si Boss Mier Kitchen, shoutout po. Shoutout boss. Marlin TV Vlogs. Irish Vlog, shoutout. Si Bukid Vlog, mga kabukid, shoutout. Shoutout mga kabukid. Si Sir Alex Ramon, shoutout po. Si Ray Dudes Moto, shoutout po. At si Mr. Ray Jackson, ito, solid po, shoutout. Si Eric Ricaro, shoutout. Eric Ricaro Official, shoutout po. Si Sir Cesar Evaristo. At dito na po natatapos ang aming masayang mukbangan. Sana po gayan nyo ang recipe ito. Sobrang sarap at sobrang malasa. So ano, ganito na lang. Maraming salamat po mga kasolid. Thanks for watching guys.